Maraming salamat po sa lahat ng sumuporta sa aking nakaraang premiere. At dahil po dyan ay mega shoutout to DIY by Pic2On, June Aral TV, Giselle Pumanlag, KH Tech, ABC Learning Academy, Sunfish Vlog, Lelong Jo, Teacher Grace Alikamen, Saktong Guwapo, Kuya Al Salas, Filipino Food Pulutan at iba pa, Lady Lin, Han Gyang Tuy, Lin TV Vlogs, Berhel Wang Barakong Probinsyano, Jeff Salas Videos, Dien Lan Duk Home, Princess Mateas World, Memoriado TV, Kuya Al Salas, Alfreda Salvador, Kuya Al Salas again, Memay Emay, IzahLeidy, Chu Meikang, Filipino Food Pulutan at iba pa, Berpa Usok Love TV, Kuya Al Salas again, Yazir Al Mula, Eugene Delmun, Russell Laurente, My Coffee Break TV, LS Trending Anime. At kung bago ka lang at hindi ka pa nakaka-subscribe at sa tingin mo naman ay malaking tulong ang tutorial na ito, ang pag-click mo ng subscribe button dyan sa gawing kanan mo ay malaking tulong para mag-grow ang channel ko. Kaya wag namang hinayang pa. Click mo na! Maraming salamat! Kung gusto mo ng shoutout sa next video, all you have to do is comment down below.